Shoutout, good morning. Magkano tilapia mo ngayon? 120 boss, Lando. O bumaba. 130 kahapon, ngayon 120 naman ang per kilo. Pero ang gaganda niya, oh. Yes. Parang hindi, walang pinagkaiba sa mga latag nyo ng tilapia Batangas kahapon at ngayon. Mga 100 pesos na tumpukan. Magkano kilo? 240. Ngayon ang mga tambakol, gulyasan, no? 140. 140 per kilo. Bangus pandaing po natin dito ay 100 pesos na tinumpok. Ang per kilo ay 140 rin po, no? Ito po yung tumpukan ng bangus. 100 pesos, tumpok. Ang kilo po dito ng mga isdang alumahan. Ito. Mga isdang bitilya. Ayan. At mga dalagang bukid. Sana hindi na lang nila pa. Good morning everyone at isang maulan na panahon. So, nandito tayo sa bayan po ng Malabon upang makapag-update ng mga panibagong mga presyuhan o mga iba't ibang klaseng laman dagat na ating may update. So, araw po ngayon ng Biyernes at tayo po ay nandito po muli, no? So, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So, tara. Let's go. Update natin dito yung mga presyo ng mga saging, no? So tapatan natin si Lodi at matanong natin yung presyo ng kanyang mga latag dito. Boss, magandang umaga sa iyo. Mukhang masarap ang kape mo, ah. Mukhang coffee black. Ayaw na merong gatas, ah. Kape yan, inihaw na Ayun, masarap na saging saba. inihaw, walang kontra. Inihaw yan, hindi nilaga. Inihaw lang. May pabisalan. Oo. Tinaka lang doon sa may ano. Oo. Luto. Ang inabot ng saging, ayan, oh. Kape, Bagay na bagay, tandem, oh. coffee black. Coffee black tsaka saba na saging, no? Inihaw na saba. Ayun. So yung mga saging niya rito ay 60 pesos na kilo. Ito po yung mga latag at 80 pesos dito, no? 80 sa Yan po yung mga saging niya rito at yung mga prutas na mga mansanas ay 100 pesos. So yan po yung mga nakasabit, no? So Lodi, enjoy sa pagkain, ha. Happy eating. Good morning. So abante na ako. Salamat. So dito tayo kay Longganisa. Ito yung longganisa niya, oh. Rick's Homemade Special Pork Longganisa. Ayan. Nandito po siya sa pag-akyat ng tulay. So meron din siya mga garlic pork skinless. So medyo may takot kasi yung mukha natin, no? Dahil nga maulan. At naka-helmet din tayo. So bossing, ano to? Kalahating kilo. Magkano na presyo? 100 pesos kahit dito. Ayo, 100 pesos sa mga longganisa, no? Yan po ay nakasakay sa kanyang NMAX. Ayan. Yan po yung mga paninda niya, mga pork na longganisa. Bossing, thank you. Shout out sa iyo. Tapos dito naman yung prutas ng pineapple. Dumit na bigla yung pineapple. Mahal na ngayon ang pinya. So magkano po ngayon isang piraso? 35. O 35 po sa ganitong kalalaki na pinya, no? Ayan, 35 pesos po isang piraso. Libre na po gawa niyan kapag bumili po kayo dito. Ayan, no? Hihimayin na po yan. So salamat po, Nay. Thank you. At dito yung mga lychee. Ayan, no? Ang kilo po ay 50 pesos. Sa ubas po natin ay 140 ang per kilo. Seedless po yan, ha, na mabibili po rito. Salamat po. Alright, update pa natin yung ibang paninda dito sa Malabon Fish Market ng mga isda naman, no? So, gumulong yung lake kiss, no?
Ayan, mga isdang alumahan. Magkano kilo ng alumahan? 150. 150. 280 sa mga per kilo ng hipon. At nandito tayo kay Kuya Romy. Araw-araw. 270 na lang tayo. Ano, 270 na lang po. Kuya Romy, shoutout sa'yo. Shoutout po, shoutout. Shoutout, good morning. Magkano yung tilapia mo ngayon? 120 boss, Lando. O bumaba. 130 kahapon, ngayon 120 naman ang per kilo. Pero ang gaganda niya, oh. Yes. Parang hindi, walang pinagkaiba sa mga latag nyo ng tilapia Batangas kahapon at ngayon. Yun. Ngayon naman, meron naman kayo bangus. Ayun, Pandaing na po natira, wala na po mga per kilo. Wala nang malalaki. Di malaki per kilo, wala na, no? Mahal, boss Lando, malaki. 280 po na. 280 pa rin ang puhunan ng mga malalaking bangus. Eh, yung sa ganyang kalaki pong mga bangus na pandaing, magkano po ang kilo? 150 lang po. Oh, mas mura po yan, 150, no? Yan po ay siguro naglalaro ng apatan 1 kilo. 4, 5, 6, ganyan. Mga ganyan 1 kilo. So marami rin po, no? Yung mga 1 kilo na mga bangus dagupan. So makakapagdaing na po kayo. At kahit pa paano, kahit maliit po ay masarap po yan, no? Timplahan nyo lang po ng sukat bawang. Sigurado may pang-ulam na kayo sa inyong hapagkainan. So, Kuya Romy. So, yan. At update na tayo sa iba pang latag, no? Kuya Romy, shout out, good morning. Ngayon. Thank you po, Kuya Romy, ha. Update na ako sa iba pang mga latag. Oo. Kaya hindi ako tatanggal ng helmet kasi mababasa ako eh. Baka dumami. Dito muna ako, Kuya Romy. Salamat. 120 at 150 na mga kilo ng mga bangus panday. So tuloy natin yung ating pag-update dito sa mga latagan ng mga isda at tingnan natin yung kanilang mga presyo na ating pong update. So dito wala tayong nakitang tilapia, no? Ang nakita naman po natin dito ay mga isdang bilong. At yung mga latag po dito ng galunggong, ayan. Mga 100 pesos na tumpukan. Magkano kilo? 240. So 240 sa per kilo ng mga galunggong po natin dito na lalaki. Bilog na galunggong. Ayan, meron din po isdang matambaka, no? Yan po yung mga tumpukan sa halagang 100 pesos. So, alamin natin yung mga presyo ng mga latag dito ng bangus pandahing na ating pumaya update. So, yung mga per kilo doon ng mga bangus pandaing ay 140 per kilo. Shoutout sa iyo, Ate Pam. Busy ka sa paghihiwa mo ng mga bangus pandaing. So, ito yung mga latag niya, no, ng mga bangus pandaing sa halagang 140 na kilo. So, busy si Ate Pam sa kanyang mga bangus na hinihiwa. So, shoutout ulit, Ate Pam. Good morning sa ating mga solid subscribers. Ayun, salamat po. So, shoutout kay Vendor Mix Official. Pasupport po natin at sa mga subscriber, no, ng kanyang mga account. Support lang po sa ating pagbablog dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Lapu-lapu, magkano? So, dito tayo sa iba pang mga latagan at presyuhan, no? So, dito, ito yung mga isang pupuli, may ome, tapos panindang mga barakuda, espada. So, yan yung latag ng ating lodi, napakarami, no? So, ayan. Binili na ni Kuya yung mga isdang, tawag dito.
Tangiging. Taniging bato. Bato. Ang tagal kong inisip, taniging bato lang. Tangiging bato lang. Oo, tagal eh. Mga taniging bato po yan na masarap din ikilawin. Espada. Espada yung mga latag nila dito, no? So, bossing, salamat bossing, enjoy sa pamimili. Ayan. Tapos dito, kilo ngayon ng mga tambakol, gulyasan, no? 140. 140 per kilo, bangus pandaing po natin dito ay 100 pesos na tinumpok. Ang per kilo ay 140 rin po, no? Ito po yung tumpukan ng bangus. 100 pesos, tumpok. So dito po ang mga per kilo ng galunggong ay 220 kada kilo at meron din po silang tumpukan. 100 pesos po na tumpok ng mga galunggong. At dito po tumpukan din po ng mga latag nila, no? Boy! 50 pesos. Ayan din po mga tumpok, no? Kapkap pa. 50 pesos tumpukan po ng mga isdang sapsap na mabibili niyo po sa bayan ng Malabon. Ito rin po mga tumpukan, no? Dami, oh. Murang-mura na po yan at mga latag. Kaya mga tambako o gulyasan na mabibili sa Malabon Fish Market. ₱50 pesos, no, na mga latag po ng mga bilong-bilong o tiyabeta. At 100 pesos sa mga isdang galunggong. Tumpukan din po yan na inyo pong mabibili. Sariwa ka lang ko, sandala boss. At 260 ang kilo po dito ng mga isdang alumahan. $140 per kilo ng mga isdang gulyasan. At yung tumpukan po 100 pesos sa mga bangus pandaing. Alright, tuloy-tuloy ang ating update dito sa Malabon Fish Market sa kanilang mga latagan na inyo pong mapipili o mabibili, no? So 130 po yung mga gulyasan. So lipat lang tayo dito sa kabilang side. So ganyan po pagkaguluhan yung mga bentahan po dito ng kanilang mga isda, no, sa bayan po ng Malabon. At tawid lang po tayo dito sa kabilang side at alamin natin yung kanilang mga presyuhan ng isda na inyo pong mabibili o mapipili sa mga latag ng isdang bato. Ito po yung mga presyo, no? Good morning po, Nanay Noemi. Nandiyan na naman po sila, ang clearing operation. Pinapaalis ka nga, sabi sa akin. Ano, kanina ba? Pagpipila ko lang po ito. Ito po yung kilo, no, ng mga latag po dito ng gulyasan. Mga isdang tilapia Batangas. Ayan. So yan po yung presyo. At nagdiligpit po sila dahil dumating po dito yung mga clearing operation, no? Nandito tayo ngayon kay Boss Aris sa kanyang mga latagan. Ayan po, oh. Ang ganda ng kanyang mga latag. Kaya lang, magdiligpit sila ng kanyang paninda. So meron tayong mga isdang ganito. Mga isdang bitilya. Ayan. At mga dalagang bukid. Sana hindi na lang nila paalisin. Ganun din naman eh. Babalik din. Opo. Babalik. So ito yung latag ni Boss Aris, no, na mga isdang bato sa bayan ng Malabon Fish Market. Ayan. So te, salamat Boss Aris. Tsaka ako natanong yung presyo. Pinipilat mo yan eh. So ganito rin po, no, sa latag mga
magagandang labahita at mga dalagang bukid. So nagdidikpit sila ngayon, no, ng kanilang mga paninda. So yan po yung mga latag naman dito ni Kuya Warren sa mga isda niya, no. So yun po yung ating mga in-update na mga latag ng isdang bato dito sa pag-akyat po ng tulay, no. So hindi natin natanong yung mga presyo dahil nga mandito yung mga kaibigan natin ng mga MCAT na naglilinis para mahawi, no, yung mga vendor dito po sa gilid ng Malabon Fish Market. So tuloy-tuloy lang ang ating pag-update pa sa mga latagan na ating pong may update, no. So dito yung mga presyo ng fresh yellowfin tuna ay nagkakahalaga po ng 180 per kilo. Yan po yung presyo nila, no. Tumpukan din po ng mga isdang galunggong. Ayan po yan. Pare, lagi na nakikita isda ko dyan, pare. Oo. At ayan po yung presyo ng kanilang mga latag ng yellowfin at yellowfin pa rin. So wala nagbago, no, 180 at meron din pong 140 sa kada per kilo. So dito yung mga latag naman ng hipon, Lodi, magkano yung hipon mo? 270 naman po sa per kilo ng hipon. Ito yung mga laman ng big tuna. Katawan na lang ang nakita. So, i-slice na po. Tsaka bituka. Sarap ng bituka yan. Nakatikim ako bituka yan. Sarap. Magkano kilo? 250. 250 na per kilo, no, na mga laman ng yellowfin tuna. So, hindi natin nabutan yung kanilang pagkatay ng isang malaking yellowfin tuna. So dito, good morning, ganda ng yellowfin mo. 180 naman. Tumaas ah. Parang na-ground ako ngayon sa presyo. Kahapon magala yung 160. Oo, 160 nga. Ngayon, 180, oh. So yan po yung ngayon ng mga presyo ng kanilang mga, ng yellowfin tuna. Tapos 50 pesos na tumpok ng mga galunggong. So magkano kilo? 220. 220 ang per kilo ngayon ng mga galunggong natin sa Malabon Fish Market, no? So ayan, yan yung ating mga na-update ng kanilang mga latag. Bossing, thank you ha, salamat. Okay. Tapos dito sa mga hipon, no, may 100 pesos na tumpukan na mabibili. Ito po yan. Boss, magkano kilo? 300 pesos sa per kilo ng mga hipon at 100 pesos sa mga tumpukan. So, yun po ang ating mga na-update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga silent viewers po natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, shout out po sa inyong lahat. At sa mga kababayan po natin na dumarayo dito sa Malabon, shout out. So hanggang dito na lang po. Ito po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.